Hello mga langga, mga loves, mga badot. So, gikan ko sa immigration mga ma'am, mga sir. So, anyway, late na lang na ko i-story about sa akong permanent visa application. So, nihapit mi sa NAFCO. Kanang NAFCO, it's a big shopping mall. So, naay mga grocery. So, naay mga about gardening, materials, and more. So, every summer, nagatanim ko din like talong, okra, so na ayaw kay na naman ko yung work, so di na siya matagad. So kita na ko tanom ning tanglad kani, tanglad medyo mahal siya na sa mga mga 150 pesos, so depende siya kung small pa siya, more cheaper, so medyo dako naman siya, so mahal-mahal. So kani yes, watermelon, soika in Japanese. So, naano siya sa mga 120 pesos. Nangita pa ko way. So, saan siya pagtanong na para mamunga. Because first time na ako. And this one, dwarf na sunflower. So, bata na siya. Naano siya sa mga 150. Apil na tax. Dwarf siya. So, pangalawa na ko ni siyang tanom, last 2 years nagtanom ko, so karon medyo ma-handle na nako akong time, so mananong na ko balik kani siya, karon lang ko nagtanom balik kay murag handle na nako ako ang mga katikaran diri kasi medyo busy, so para-paraan lang siya. So i-continue na ko ang video, mag-andam sa ko ang mga gamit.
that's all for today. Thank you for watching. Stay motivated, stay safe and healthy. Next time around, bye-bye.